Masaya to. Lubot ka. Sige lang dito, titingnan nga natin sila. Nakakatawa to mga. Sino to? Sino to? Sino to? Sino to? Sino to? Asan? Uy, ano na kayo? Sino to? Ito yung harap ha, ayan. Ako, ay dito pa rin. Uy, sino to? Sige ha. Pag sinabi ko forward, pag sinabi namin hakbang ha. Pag sinabi namin forward, hakbang ha. Or yuko ha. Yuko ha. Go! Kita yung bunga. Hakbang! Okay na! Ganin, hakbang! Sige. Ano na to? Jen, asan ka? Init! Yan, yuko pa! Sana, tanti ko. Hakbang! Sinalako niyo naman kami. Asan ka? Okay na, Bia. Oo. Tanggalin. Oo. Bakit ang layo ko? Layo ko ito na ako. Yung ka pa din. Taisel, asa ka? Parang si Mr. Minapo!